Squad goals daw sila. Pre. Alam mo yung ay guys. Ano yung beat ng jump? Gardenia, CNC, here's the track. Sir, anong natutunan mo ngayon? Utahin ako para gumawa ng tinapay. Sa EK na kami. Anong unahin, pre? Ay, storage full. Ang wala ko. Pila muna. Eh? So, pipila pa daw kami. Di mabilis lang naman yate. Dito tayo. Dito tayo, pre. Seryoso? Dito tayo para walang kaba. Para mawala mo na yan. Mamaya mo na yan. The most adventure cabin. Ito, madali lang ito. Ito yung pinakalakas. Oo nga, madali lang yan. Kala mo lang mahirap. Asa yung space shuttle? Andun? Tabi tayo din. Sunod po sa hours away ay ano? Ano sunod natin, sir? Space shuttle. Space shuttle. Space shuttle. Say hi naman, sir. Bakit space shuttle, sir? Hi po. Lopok, lo. Saan tayo? Ano, saan tayo? Nice. Nandiyan na lang. Ano meron dyan? Sinyan tayo. Sasakyan natin lahat, pre. Saan? Gusto ko dun sa train, ah. Drop tower, extreme tower. Drop tower. Saan yung isa natin? Sorry. Ay, biglang gagano. Pre, ano yung isa natin nasakyan? Yun yung maliit na ano. Yung train. Train. Di ba, Josh? Kumusta experience mo? Malapit lang mamatay. Sa horror, pre? Ha? Takot rin pala ako na masyado doon. Dapat daw ngayon pa lang bumili na tayo. Spoil ko na po kayo. Magkano ilang rounds natin ngayon? Ilang round ba to, ate? Hindi, yung ngayon.
Ah, 25. Ano ko, O, 200 di magdagdag binayad na lang tayo. Ano? 200 binayad. Hindi. Ah, extra lang yan? Oo. slow mo, Extra pre. na bala. Ito ang Ano, buko. magdadagdag na ba tayo ng extra bala? Huwag na? Huwag na, tara na. Tag 25 naman yung bala natin. Wag na. Paintball at chuchu. Worth 150 pesos. Ooh, like LeBron though, or like Bonzo. Ooh, I'm a baller, yeah, shot caller, yeah. They love me, you can't touch me, nah, can't trust me. I'm too lucky. Look at me, look at you, what you see, what you do. Baby, please take it through, drink it up, enjoy the view. MVP, got my crew, Nike on my shoes. Might be sipping booze, slightly feeling loose. If I want it, then I have it. Got a nice wrist, causing damage, just like I planned it. I'll be damn rich. Have a chef in the back, make a sandwich. Oh, she got it all, I just want it all, baby, we could go, you just gotta flow, I could be your man, paying for your tan, I'm your biggest fan, you said this your jam, yeah. Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always told me I never call her.